Banat na punta, mga kabanat. Luto na akong gulay oh, simple ra ni mga idol. Aso pa. Saluyot o kulitis mga idol, dayon na isagol nga bunlis nga bulad. Lami kini mga idol. Kaunta. Salamat sa lami nga grasya Ginoo. Lami sabaw mga idol. Dara mga idol oh. Bunlis nga bulad baka tong dili kay siya parat. Yaon sa gihulat mga bay. Banat po ta mga kabanat. Kaon tanan. Kulitis ug saluyot. Sarap. Pigaan natin ng sili mga idol para masarap ang higop natin. Mahilig po kasi si Kabanat Eats ng maanghang. Nakakagana po sa kain. Ang init. Ayan mga idol. Kain na po. Init ba oh? Simple lang mga idol, pero malasa. Yan oh. Grabe, ang init pa. Wow. Tuyo. Mo ni bulad mga idol katong mga bugaong ba? Nagibulad sa dagat ra. Dili kay separat. Wala man giasinan. Bunlis. Sarap. Panalo mga idol, ganitong ulam. Healthy pa po. Ito yung kulitis mga idol na nakuha ko sa Danlugan, mga bulaklak. Sarap pala. Masarap din daw pang yan, panghalo sa pakbit, mga bulaklak na yan. Ayan, gulay at saka tuyo. Nako, sarap po ng lasa mga idol. May nag-comment po mga idol na sabi niya, huwag daw pong kalimutang magpasalamat sa pagkain.
sabi ko naman sa kanya, sa mga long form ko, idol, always yan. Talagang nagpapasalamat ako bago po kumain. Pero yung sa mga reels, siyempre, cut na yon sa long form. Di ba? May long form tayo eh, may short. Dito sa long form, talagang magpapasalamat tayo. Pag reels, magpasalamat ka pa, di ba? Seconds lang yan. Di ba na? Sarap. Meron pa dito mga idol. Yan o, tuyo. Yan. Marami pang tuyo mga idol. Oh. Sabawan natin. Okay. Tapos, piga ulit ng sili mga kabanat. Kasi wala na yung anghang. Sa unang sabaw lang yun. Yan, dalawa lang mga idol. Yun. Banat na naman po mga idol. Masarap talaga sa gulay-gulay mga idol, yung bagoong at saka tuyo. Masyadong mainit mga idol. Sarap mga idol. Maraming salamat po sa lahat ng nag-follow mga idol. May mga bagong follower ako. Welcome po sa inyong lahat. Kain tayo mga idol. Kahit gulay lang pero nakakapawis din. Maraming salamat po sa panunood mga kabanat. Sana po ay nagustuhan ninyo ang simpleng ulam ko mga idol.
Masarap na, healthy pa. Ang gulay kasi mga idol, kahit na maparami ka pa ng kain, ay okay lang. Walang kontra sa katawan po. Sa katunayan, mas marami kang maubos, mas mabuti. Ubos na kanin ko mga idol. Yun lamang po for today's mukbang. Water District. Cheers! Ayun mga idol, busog na naman po. Maraming salamat sa panonood po at saka ingat po palagi. Bye-bye.